Ito po, yan. Balik dito kayo, ma'am. Balik dito po kayo, ma'am. Kapag dito lang o para malalim. Yan yung mga kainitapan daw, ma. Gagga. Ito ba?
Sabit yun sa doon. Angel! Babay, babay mo na, babay. Pagkita ka niya. Kilo. Ito kasama nila. Baka si Rebet lang kaya? Alliance choice. Kasi may kailangan. Hindi